Welcome ulit sa channel natin. So, panibagong lesson na tayo for fluid mechanics. So, ngayon, pag-uusapan natin yung tungkol sa buoyancy or yung buoyant force. Okay? So, by definition, buoyant force is upward force that is produced on the body that is totally or partially submerged in a fluid. So, ito yung partially submerged. Tapos, ito yung fully submerged na body natin or object. So, ito yung buoyant force. Ito yung tumutulak ngayon sa object natin, paangat, okay? So, ito yung weight, bali ng weight ng object natin, ito rin weight ng object natin. So, ang buoyant force natin is actually just the volume of fluid displaced times the unit weight of fluid, okay? So, unit weight VD. So, where unit weight is the unit weight of the fluid and VD is the volume displaced by the submerged body. So, take note na fluid, no? So, ito yung fluid na yun. So, hindi siya unit weight ng object natin. So, iba siya sa weight. Kasi ang weight natin, unit weight ng substance yung or object yung ginagamit natin times the volume. Okay? So, pero dito, dapat weight siya ng fluid. Okay? So, ang tawag actually dito is yung Archimedes principle natin kasi yung equation na to is na-discover ni Archimedes. So, Archimedes yung pagbasa pala nito. No? Since Greek. So, Archimedes parang ang kwento nito ay na-utusan si parang Archimedes na i-make sure na yung binigay na gold ng king dun sa isang crown maker ay yun talaga yung ginamit niya lahat para dun sa crown na ginawa niya. So, para lang i-ensure na ganun. So, ang ginawa ni Archimedes, sinaberge niya dun sa isang fluid. So, makukuha niya yung specific gravity ng crown, tapos iko-compare niya dun sa specific gravity ng gold. So, yun. Ganun yung paraan ng pagkuha niya ng ano. So, dun yata sumikat yung word na or yung expression na Eureka. So, kasi parang pagka naligo si Archimedes sa tub, tapos meron na displaced na water, parang na-realize niya na yun nga, yung na-displaced na fluid, yung volume nun or yung weight ng na-displaced na fluid is actually the weight din ng object na na-submerge. So, parang yung equivalent weight ng nung pagpunta niya sa tub, yung mga na-displaced na water, equivalent na weight nun ay weight niya. Yun yung kwento bali nung ito, ang Archimedes na principle. So, I think hindi yata nila na ano, no? Parang hindi yata yung buong gold na binigay yung ginawang crown ng crown maker. So, yun yung kwento behind this principle, okay? So, yun. Para mas ma-appreciate natin, magbibigay tayo ng sample problem. So, a stone weighs 105 pounds in air. When submerged in water, it weighs 67 pounds. Find the volume and specific gravity of the stone. So, ganito yung, parang ganito rin yung investigate ni Archimedes dun sa crown, okay? So, parang isipin mo nalang na ito yung stone. Itong stone na ito yung crown. So, bago pagawin crown, meron kang weight ng gold. So, ito yun, no? 105 pounds. Tapos, ngayon, titimbangin natin yung crown na nagawa mo. Meron kang bagong timbang. So, pag makuha natin ngayon yung volume tsaka specific gravity, pareho din ba ito ng gold na specific gravity? So, ganun yung pagka-investigate niya kung ano. No? So, meron din akong ibang purpose actually, no? Kung bakit stone yung nilagay ko dito. Kasi, stone naman talaga sa problem. Pero ganito yung shape. Kasi ang isa din sa application ng buoyancy ay yung pagkuha ng volume ng mga irregularly shaped na objects. For example, ito. Pag ganitong object, mahirap kunan ng volume to, no? Kasi magme-measure ka ng kunwari area. So, isa to sa mga mahirap kunan ng volume pag i-calculate mo lang or i-measure mo lang using your tape measure or ruler, baka mo yung mga dimensions niyan, tapos kukunin mo yung volume. So, isa sa mga paraan para makuha yung volume ng mga ganito is gamit yung buoyancy natin na equation or yung Archimedes na principle. So, ibang applications pa ng buoyancy is yung para sa hot air balloons. Di ba? Kasi fluid din yung air na nakapaligid sa atin, no? So,
parang ganun din, nagpo-float yung hot air balloon mo sa isang body of fluid. So, yun din yung isa sa mga application niya. Tapos, meron tayong tinatawag na hydrometer, yung pangsukat ng specific gravity ng mga fluids. So, ganun din, gumagamit din yun ng Archimedes na principle, tsaka submarines, no? So, mga ganun na anything na mga nakalutang barko, so yung mga floating objects, ano, submerged ng mga objects, ang ginagamit doon na principle is yung Archimedes na principle. Okay? So, dito na tayo sa sample problem natin. Pagtitingnan natin dito sa figure, meron tayong stone ulit, tapos ito yung, ang denoted natin na weight air. Actually, ito lang yung weight ng stone natin before natin submerge. So, nilagyan lang natin ng air kasi yun naman talaga yung weight niya pag nasa ang surrounding niya is atmosphere lang or air, okay? Tapos sa ito, meron tayong buoyant force since ito yung water bali, no, na water surface na line, so meron kang buoyant force upward. Tapos kunwari ititimbangin mo ulit, no, while naka-submerge yung stone mo, titimbangin mo ulit. So kaya meron tayong tension dito from weighing scale. So kung titimbangin mo ulit, ito na ngayon yung timbang niya, no? So when submerged in water, ito na ngayon yung bagong timbang, which is 67 pounds. Kaya yung tension na to, ito yung equivalent niya sa weight na nasa water na siya. So gets ba? So parang kung nasa air, ito yung timbang niya, 105. Tapos pag isubmerge mo sa water, titimbangin mo ulit. Ibig sabihin, parang nakakita na ba kayo ng spring balance? Yung spring balance, yung mga ginagamit ng mga naglalako ng isda. So pinapabitin dun yung plastic na may isda, tapos yan, makukuha mo na yung reading dun sa spring balance kung ano yung weight. So ganun din yun dito, for example lang, ganun din yung ginamit na weighing scale. So pag ikakat mo dito yung section dito sa weighing scale, meron kang tension, pero yun talaga yung actually yung weight natin dun sa submerged na stone. Okay, so yun, para lang mas maliwanag yung pagkaka-analyze. So again, ito na yun. So summation of forces along y, meron kang weight air, tapos weight ng water plus FB. So given to as 105, given itong isa as 67, meron tayong FB. Ito yung actually yung FB, no? Unit weight ng water times volume displaced, tapos 105 minus 67 pounds, okay? So VD is just 38 divided by 62.4. So ito yung 105 minus 67, that's 38 divided by the, ito, i-divide mo ngayon dito sa ilalim. Ito na yun, no? 62.4 pounds per cubic foot. Tapos meron kang volume displaced na 0.6 cubic foot. Okay? So, para makuha yung specific gravity, again, lesson 1 pa lang to, no? Unit weight object o unit weight ng stone, in this case, divided by unit weight ng water. So, unit weight ng stone natin is 105. The weight times the, or weight divided by volume. Di ba ang unit weight natin is weight over volume. So, ito yung weight divided by the volume. Divided by the weight ng, unit weight ng water. So, specific gravity is 2.8. So, ganitong paraan talaga, again, chinek ni Archimedes yung crown. Kung totoo ba or tama ba na yung binigay na gold sa crown maker, yun talaga yung buong volume ng gold na ginamit. So baka may kinikback na gold yung crown maker, hindi niya ginamit lahat sa crown. So yun. Yun yung isa sa mga application ng buoyancy. So again, magbibigay pa tayo ng additional sample problem dito, and yun, kung nagustuhan niyo yung mga content natin, kung hindi pa naka-subscribe, pa-subscribe na lang, tapos sa pag gusto niyo yung mga content, pa-like na din para sa kinabukasan. Char lang. Anyway, thank you ulit sa pagsama dito, and then see you sa next na video upload natin. Salamat.